7 barangay naman sa Villasis tumanggap ng traktor para sa mga magsasaka. Para sa detalye, narito si Idol Kate Dispo. 104.7 IFM. Report! Patuloy na pinapalakas ng lokal na pamahalaan ng Villasis sa mga programang pang-agrikultura matapos mamahagi ng mga traktora sa 7 barangay na pinondohan mula sa tobacco excise tax. Kabilang sa mga tumanggap ng traktora ang mga barangay ng Lipay, San Blas, Unzad, Labit, Bakag, Tumbod at Amamperez. Bahagi ito ng patuloy na suporta ng LGU sa sektor ng agrikultura sa pamamagitan ng pagbibigay ng makabagong kagamitan at pagpapatupad ng mga programang makatutulong sa kabuhayan ng mga magsasaka. Layunin ng programa na matulungan ng mga magsasaka sa pagpapabilis ng paghahanda ng kanilang sakahan at mapataas ang produksyon ng agrikultura sa bayan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako po si Idol Kate Dispo Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.